Top Secrets. Top Secret. Top Secret. Top Secret. And we're back live na live dito sa 90.7 Love Radio. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess DJ, Rakitera. And welcome back to the program, Top Secrets. Pero bigla tayo naging rated SPG. Mr. L, nandiyan ka pa ba? Apo, andito na po. Nandito na po. Nandiyan ka na. Pinark mo lang ba yung sasakyan mo dyan sa gilid? Apo, nakapark na. Nakapark lang. Okay, sige. Mr. L, baka gusto mo ng harurutin yung huling bahagi ng top secret mo. Yun nga, after noon, gusto niya mag-meet ulit kami. Sabi ko, wag na. Kasi humingi ka lang naman, in-offer ko lang naman yung demo kasi hindi mo alam. Kasi kung patuloy kong i-demo ulit yan, same lang yun. Dahil uulit din naman yung hihingin mo demo. Baka kasi gusto niya ng lesson number 1, lesson number 2. Diba? Baka by session yung gusto niya. Dapat pala inunti-unti mo tas nagpabayad ka na, diba? Ay, hindi na. Kasi kung hindi ko naman love, hindi ko pwedeng gawin na yun. Ay, ang taray. Ngayon ka pa talaga nag-isip sa part na yan, ha? I mean, nung time pa talaga yun na ikaw nag-isip, no? Dun sa parteng yun, ha? Na parang, ay, kung love ko, diba? Dapat nung una pa lang. Actually, sinabi ko naman sa kanya, itong gagawin natin, walang love ito. Demo lang. Kasi nagtanong ka lang eh. Di ba, tinulungan ko lang naman siya. Ito yung mararamdaman mo. Kaya lang denial siya na hindi daw siya nasarapan. O di maganap ka na lang doon sa magpapasarap sa'yo. Bakit magte-take to tayo kung hindi mo na nararamdaman, di ba? Ako, suplado naman ako sa personal eh. Sabi ko, nung inoffer ko yung demo, kasi nagtatanong ka, ngayon, sabi mo nung nag-usap tayo sa phone noon, parang wala lang. Bakit umingi ka ng take 2? Baka naging memorable sa kanya talaga yung nangyari. Kasi nga, nung time na yun, kinain ko na lang yung fresh tilapia. Kinain na lang yung fresh tilapia. Ang sarap naman pala ng fresh tilapia. Nasarapan ka ba? Kasi fresh nga. Kasi, tapos, di ba di maalat-alat yun. Tambok-tambok pa yung tilapia. Kumbaga madaming laman. Kaya lang hindi siya umaamin. Sabi ko, niloloko mo yung sarili mo. Di siya umaamin na nasarapan siya. Dinidenay niya. Nagkakaroon ng vibration nga yung tiyan niya eh. Nagkakaroon ng vibration. Actually, yung vibration ng tiyan ay isang indikasyon na ikaw ay nasarapan. O, baka baka ikaw ay naluwagan. Naliwanagan, naluwagan. Kaya lang dududa ako dun sa pangalawa. Sabi ko, wag na. Wag na. Kasi isang beses lang ako magde-demo. Yun na yun eh. Taray next time punta ka na ng mall. Sabihin mo, free demo. Pero isang beses lang to, hindi na to mauulit pa. Totoo lang. Sabi ko, wag na. Kasi actually, ayaw ko talagang gawin yun. Kasi gagawin ko yun dun sa taong love ko. Pero ngayon hindi mo na ginagawa yan. Hindi na. Di mabuti naman. Doon sa love ko, nagawa ko na. Hindi lang yung simple, extreme pa. Wow, ang taray ng extreme mo ha. Alam mo, abangan namin yung kwento mong extreme pag Friday na. Kasi tumawag ka Monday eh. Alam mo yung Monday, nag-expect ako na parang medyo seryoso tong usapang to eh. Pero seryoso ka naman. Talagang extreme yun. Baka kahit yung mga makikinig, talagang ganun. In fairness naman sa'yo, ang dami mo talagang escapade ha. Kumbaga... Ano na yun hindi na yung illegal. Yun talagang legal naman yun. Taray, bongga ka dyan ha. Ano bang minamaneho mo? Innova. Pag ganyan bang nagmamaneho ng Innova, nagpapamaneho ka din, nagpapakambyo ka? Ay, hindi. Sinasapak ko yung mga
sinisiko ko yung mga kamay niya pag malikot ang kamay. Buti naman. At least meron ka ng control ngayon, di ba? Iba yun eh. Wag yun. Pag trabaho. Ayun. Sige na. Mr. L, maraming salamat sa pagtawag mo sa programang ito, ha? Sana Apo. naging masaya naman kahit papano si Matambok dun sa nangyari sa inyo. Hindi na siya masaya kasi di ko naman tinake to eh. Ay, confidence talaga, ha? Abot langit ang confidence mo, Mr. L, ha? Pero at least nakatulong ka. Nakatulong ko sa kanya. Dinemo ko na nga, sabi ko. Pasalamat, dinemo ko pa eh. Oo naman, magpasalamat siya sa'yo. At saka, pasalamat ka rin naman sa kanya kasi biruin mo, 18 years old, diba? Nakatikim ka ng fresh tilapia. Kaya lang, medyo nakonsensya ako dun sa ganun eh. Siyempre, naawa lang ako. Kasi nga, ewan ko. Naawa ka pa talaga sa lagay na yan, ha? Kung may awa ka, di sana tinekto mo pa, diba? Sinundan mo pa. Nilubos-lubos mo na sana. Actually, kinausap ko siya, sabi ko, wag na kasi wala naman love eh. Ang gusto mo lang naman kasi, ano yung nararamdaman kung paano ka nasasarapan. Ngayon, kung hindi mo na yung sarap, hindi ko na problema yon. Ngayon ako, tumulong na ako sa iyo, kahit sabihin mong, hindi ko alam kung take advantage yun, pero as a friend, sabi ko, naging kaibigan ka pa sa lagay na yun, ha? Hindi na ngayon, sinesearch ko nga siya sa Facebook ngayon, hinahanap ko eh. Kasi, Hoy, wag mo na i-search, may asawa ka na, hoy. Hindi, gusto nga i-take to na eh. Ay, may gusto ka pa i-take to. Oy, tama na. Anyway, maraming salamat Mr. L from Rizal sa iyong pag-share sa amin. Overtime na tayo. Uuwi pa kami ng mga bisita ko dito. Nag-overtime na rin sila. Galing pa tong Bulacan, tsaka galing pa tong Taal kahit na bumubulubulusok na ang bulkan. Pumunta dito para makinig ng Top Secret. Tapos akala nila seryoso yung mapapakinggan nila ngayong gabi. Biglang SPG pala yung edition. Puro katambukan. Ano na talagang extreme na extreme yun. Sige, thank you ha. Thank you, Mr. L. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Tsaka sana'y humaba pa't tumaba pa ang iyong katawan. Hindi, mataba naman talaga. Mataba naman pala. Ha? Iba rin. Thank you. Thank you, Mr. L. Bye. Ito si Mr. Alam mo si Mr. L, ito yung tipo ng tao na talagang nira-wrap up mo na. Gusto niya pa talaga magkwento. Tag mo yung yung tatay mong hindi natatapos yung kwento. Tapos pabalik-balik yung kwento. Ganun-ganun pinagtiyagaan ko talaga no. Hindi, pero si Mr. L matindi talaga yung karisma ha. Oo. Mr. L na malambing, matulungin. Lahat na ng klase ng pagbibigay suporta, diba? Shoutout po sa lahat ng mga driver ng Innova. Baka naman pong meron kayong kilalang matambok dyan. Huwag niyo pong tutularan si Mr. L, ha? Charot! May darot. Anyway, maraming salamat sa inyong kabisyo sa pagtutok at maraming salamat din sa mga bisita natin na naiwan dito sa loob ng booth. Sina Ate Cathy Silvestre, sina Miss Dang, sina Miss Rica. Mabuhay kayo hanggat gusto ninyo at sana'y makauwi kayo ng matiwasay pag uwi ninyo sa bahay ninyo. Naway makahiga kayo sa inyong malambot at umaalog-alog. Ay, wala palang alog-alog. Nakama. Ayan. At sa mga kabisyo nating nakatutok ngayon, maraming salamat ha. Mag-enjoy po kayo sa mga tugtugan namin dito sa Love Radio kahit madaling araw. At mamaya pong pagdating ng alas 5 ng madaling araw, FGM na po. Feel Good Morning kasama si Tanya Chinita at Uncle Dagol. So bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. At this week po, meron tayong The Halloween Special para sa Rocky Secret Falls. Nakapiling ang inyong Basa Princess DJ, Rakitera, at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye-bye, people of the universe! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!